na ibang panel. Tapos yun ang ano, kawawa ko, ang daming dumi. Yun. Guys, kung papansin nyo, ito ang daming ano ng gagamba. Ang ginamit ko po ditong clear coat ay yung Nason Exalta. So may bago na naman kasi silang nilabas na Nason, kaya sinubukan ko muna. Okay naman siya, masyentab na siya. Ito yung side skirt nya. Mga door handles. Tingin tayo sa labas ng isa. Yan, makinang-kinang siya ng konti yung pagka-metallic niya.